Hello mga kabigil, welcome back po ulit sa channel natin. Sinusurya, siyempre sa pagkakatong ito ay magmumukbang po tayo ng Filipino assorted street food, ihaw-ihaw. Tapos meron po tayong balot po rito. Siyempre dito meron po tayong isaw ng manok, isaw ng baboy, tenga, balat, meron pong Adidas, hotdog, pork barbecue, at kung ano-ano pa. At nandito pa natin, meron din po tayong mainit na sabaw dahil nag-uulan pa rin po. O, pasensya na po kayo sa audio kung marinig niyo po yung patak ng ulan sa ating bubong. Mainit ang sabaw, ito po natin mga spicy suka. Andito po ang ating kanin. Pagkatapos magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagpulong niyo po ang ngayong araw na ito at maraming salamat po sa mga araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Mga po lagi po kaming mayroong mga kakain sa araw at magiligtas po. Maraming salamat po ma. Ito po sa madalahin ko sa inyong buktong mga sa Kristo namin tayo baligtas. Amen. So yun, huwag po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Init po yung ating chicken soup. Simulan natin sa tenga ng baboy. Isaw ng manok. Ito mga namimiss ng mga OFW. Kain po tayo. Sarap. Balot. Mainit na sabaw. Hanggat mainit-init pa, higop na po. Wow. Suka. Ang pinasin. Kampok. Sarap. Bulaklak. Sarap. Suka. Sin. The best. Sarap po pag mainit-init pa yung balot.
Oop! Baliktad yung... Baliktad. Nahulog. Nahulog. Wow. Wow. Sarap na mainit na sabaw. Hulog. Wow. Panalo talaga. Balat. Oh, baliktad na naman. Oh.
Mm. Kasi natin Adidas. Tigas. Mm. Ang Adidas po sa mga ihawan, kapag malambot, napakasarap. Hotdog. Uh. Excuse me po. Napakasarap. Medyo maamol nga lang pong kainin pero masarap. Barbecue. Mm-hmm. Mm.
Huling balot. Ginamnam. Huling isaw. Panalo.